Mga nahuli na tayo ha, yung iba sa inyo pupuntahan ko. Yung parang sinasabi ko na yung ibang lalakas pa ng loob. Yung sa kalawaan, alam nyo na kung sino kayo, pupuntahan ko kayo. Dahil manluloko kayo. Dinideclare nyo pa na hindi kayo nakakuha sa DSW National SAP. Tandaan nyo, pag nakakuha kayo ng hindi para sa inyo, mayroong ibang nawawalan. Sana makonsensya kayo, pero kung hindi kayo madaan sa konsensya, eh di ipapakulong namin kayo. Para magtanda po kayo at para fair time. Sa mga viewers ng Kurt TV, more power po sa inyo. Kumusta po kayo? Maraming salamat sa pag tune in sa ating Facebook Live sa hapong ito. So ngayon po ay May 31, Sunday. Gaya po nung nakita natin sa balita, maaari na panood po natin sa balita kagabi, kaninang umaga, na bukas ang Kalakhang Maynila ay magta-transition na from MECQ to GCQ. So ano bang ibig sabihin nito? Ano bang mangyayari sa atin dito sa Pasig? Yan po ang i-discuss natin ngayong hapon. So MECQ, alam po natin, yun po yung Modified Enhanced Community Quarantine. Simula bukas, simula mamayang hating gabi, doon na po tayo sa General Community Quarantine. Ito po ay ito po yung bagong guidelines na binigay sa atin ng IATF o National na Pamahalaan, yung Interagency Task Force po ng National. So susunod po tayo doon sa mga guidelines na binaba nila. Kung ano yung magiging itsura nito para sa Pasig, again, yan po yung i-discuss natin. Ano ba yung pagkakaiba ng MECQ sa GCQ? Alam ko po yung iba medyo nalilito. Medyo nalilito ho. Pero yan po, magbibigay clarifications tayo. Okay, so yan, mga didiscuss natin. Again, yung mga basics. And then, kung ano ba yung ibig sabihin ng essential travel, sino ba yung pwede magtrabaho. And then, yung sa transportasyon. Oh, may wrong spelling. Nako. Pwede bang ayusin natin? Para naman hindi nakahiya sa mga viewers natin ano ibig sabihin ng transportasyon. So yan, transportation, and then yung Pasig Supplemental SAP update, nang bibigay rin tayo ng update tungkol sa Pasig Supplemental SAP. Yung iniiwan sa likod. Okay, sensya na po. So, habang inaayos ni Ron yung ating transportation na wrong spelling, similar pa rin po. Similar pa rin yung MECQ sa ating GCQ. Ngayon, ano yung pagkakaiba? Yung pangunahing pagkakaiba, mas marami po ang pinapayagan ng establishmento, negosyo na magbalik operations. Ibig rin po sabihin, yung mga empleyado na pwede na magtrabaho, yung mga manggagawa natin, mga empleyado na pupunta na ulit at magtatrabaho, dadami rin. So, kailangan lang po yung mga empleyado natin may dalang company ID, work ID, at alam po namin, hindi naman po lahat ng mga empleyado ay may work or company ID. Kumuha na lang po kayo mula sa inyong mga employer ng Certificate of Employment. So, certification lang na empleyado kayo sa company X or business Y, okay na po yun. Sapat na po yun. Na hindi na po kailangan ng special ID o ano paman. Basta may ebidensya kayo na nagtatrabaho kayo dun sa isang lugar na pinapayagan na ng ating IATF, okay na po yun. Hindi ko na po iisa-isahin ang bawat pinapayagan na ang bawat business o industriya na
pinapayagan na ng IATF. Nasa saan na po ito? Kung ikaw po ay isang businessman o kung ikaw po ay isang negosyante, responsibilidad niyo na po na i-check kung pinapayagan na po ang negosyo ninyo. So yung mga iba po, yung mga pati po yung mga factory, mga warehouse, halos lahat po pinapayagan na ngayon general community quarantine. Kailangan niyo lang po, base dun sa executive order na pinost ko nung nakaraan, kailangan niyo lang din po magbigay ng notice to operate sa ating lungsod. So may website po tayo, pwede pong puntahan, pwede niyo rin pong i-email. I-check nyo na lang po sa PIO page natin. Yan po yung nakikita nyo po sa baba, yung facebook.com/pasigpio. Nandyan po yung mga requirements sa ating mga negosyo. Gusto po sana natin i-require na i-test lahat ng mga empleyado bago po bumalik sa trabaho. But at this point, given the testing capacity of our country, hindi rin po ito talaga posible. We have to be realistic. Ayoko pong magbigay ng mga rules and regulations na hindi naman natin kakayanin i-implement. So yung mga inuutos natin, yung mga rules and regulations sa ating mga businesses, employers and employees, kailangan po realistic tayo. Initially, pinag-uusapan namin na i-require sana lahat ng mga tawag dito, yung mga businesses na i-test muna kahit rapid test man lang yung mga empleyado natin. Ang problema yung supply. Kukulangin po talaga. Dito lang sa Pasig, mahigit 200,000 ng empleyado sa Pasig. Saan kukuha yung mga employers ng test kits? Kung ang LGU katulad ng Pasig at ibang LGU sa Metro Manila, lalo na siguro yung mga LGU sa probinsya, kung nahihirapan po kaming mga LGU na mag-procure ng mga test kits, makahanap ng supply ng test kits na minsan may order na kami na didelay pa ng isa o dalawang linggo, ano pa kaya ang mga private businesses? Lalong mahihirapan yung pampribado. Lalong mahirap po talaga, lalo na sa maliliit na mga negosyo. Hindi po realistic na i-require natin sila na i-test dahil kulang na kulang po talaga yung supply. Madalas may mga delay pa po. So kung ito na po yung utos sa atin ng national na pamahalaan na magbubukas na po tayo, unti-unti tayong magbubukas, dumadami na yung pinapayagan ng mga negosyo na mag-operate, ibig po sabihin, hindi na natin mare-require na mag-test. Pero, una, you're strongly encouraged. Pangalawa, yung mga health protocols, kailangan po mag-comply. Unang-una na po dyan yung social distancing. Kung may makita po tayo na negosyo na hindi nagpa-practice ng social distancing or hindi talaga kaya yung social distancing, hindi po natin sila papayagan magbukas, sususpendihin po natin. Thankful naman tayo na yung mga malalaking establisimento, minomonitor po natin yan. Meron din tayong teams na umiikot. Yes, mahina daw yung volume. Sige, lakasan ko po ng konti yung microphone. Okay, testing. Okay. So, may mga teams tayo nag-iikot, tinitingnan yung mga malls. Yung mga mall sa Pasig, wala naman sobrang laki. Ano? Yung mga malalaki kasi, katulad na limbawa ng Mega Mall, Mandaluyong po yan. So, yung mga mall dito sa Pasig, mas maliit. Ano? Yung mga Ayala 30th, tapos yung mga ibang hindi naman talaga mall pero katulad ng SM Hypermart, mas maliit po. Kahit papaano mas madaling i-monitor. Nagko-comply naman po sila. May mga markers sila, may mga physical barriers. So okay po yun. Pero pag may nakita tayong hindi nagko-comply, lalo na yung mga mabubukas pa lang, kung nakita natin, let's say, restaurant, bawal pa dine-in. Tapos, by take-out delivery lang sila. So, pag nakita natin, parang hindi na-exercise yung social distancing, we will suspend them for 1 week. Tapos, tsaka sila magbukas ulit kung kaya na nila yung social distancing. Kailangan sila na mag-implement nun. Tayo, ang lokal na pamahalaan, magmamonitor, babantayan po, kailangan din ng tulong ng mga mamamayan na kapag may nakita po kayong lugar
na maaaring hindi nakita ng monitoring team natin. Ilan libo ang business establishment sa atin. Hindi ko naman mababantayan 24/7 lahat yan. So kung may nakita po kayo, picturean ninyo, i-send nyo po sa PIO, i-send nyo sa Ugnayan sa Pasig, para po ito sa kalusugan natin lahat, para sa kaligtasan natin lahat ito. Ngayon po, yung barangay coding, hindi na namin nasama sa sidebar, ano, pero yung barangay coding, nakita po natin, gumana naman yung barangay coding sa pangkalahatan. May mga ibang area siguro, hindi siya masyadong gumana, katulad nung sa barangay Manggahan at nung sa area na yun, may mga establishmento na hindi masyadong nag-work itong barangay coding. Linif naman natin in the last 1 or 2 weeks, hindi na po ni-require or inimplementa yung barangay coding sa Manggahan. Ngayon po, GCQ, again, sumusunod po tayo sa mga guidelines at utos ng National na Pamahalaan. Sabi sa atin, magluluwag tayo ng konti. Wala na pong barangay coding except sa Pasig Mega Market. Dahil alam po natin, yung Pasig Mega Market, sentro po yan ng lokal na ekonomiya, sentro po yan ng commerce dito sa Pasig at sa parte ng Metro Manila na ito. So kung masyado tayo magluluwag sa Mega Market, baka delikado. Dahil marami pong pumupunta dyan na taga iba't ibang barangay. So dyan po, nagkakahalo-halo ang 30 barangays ng Pasig City, pati po yung mga taga-bayan ng Pateros, taga-ibang bayan sa mga kalapit nating mga probinsya, Rizal, katulad po ng Taytay, Kainta, pumunta po talaga yan sa Pasig Mega Market. Kaya hindi po natin pwedeng luwagan ng husto sa Mega Market. So, barangay coding will remain effective in the Pasig Mega Market, sa ating main palengke. Sa iba, sa ibang lugar, ililift na po natin yung barangay coding. Alam ko po yung iba, sabi baka masyadong maaga. Sa isang banda, agree rin naman po ako sa inyo. Lahat po tayo may pangamba dito sa GCQ. Maraming debate tungkol sa GCQ. Ano? May nagsasabi na kailangan na ito dahil namamatay yung ekonomiya natin, maraming nagugutom. May iba naman nagsasabi na, teka, kung mag-GCQ na tayo ngayon, baka masyadong mag-spike yung bilang ng mga kaso ng COVID-19. Pero kung nasa mang panig ka, ano, ito na po ito. Ito na po yung guidelines ng IATF. Magtulungan na lang po tayo to make sure that we minimize the spread of the virus. Ito na to eh. Nasa kamay naman natin ng ating kapalaran. Ano? Kung mag-exercise tayo ng tamang health protocols, yung pagsusuot ng face mask, yung paghuhugas ng kamay, at higit sa lahat, stay at home kapag kaya. Hanggat maaari, stay at home. Lumabas lang kapag pupunta sa trabaho, bibili ng pagkain, gamot, pupunta sa health center, ospital. Kung ililimit lang po natin yung mga sarili natin at susunod po tayo yung mga mamamayan, mababawasan po yung risk sa atin. Nasa sa atin po, ibig kong sabihin, nasa kamay natin kung ano mangyayari sa ating lungsod, sa ating bansa. Kung tataas ba yung kaso, bababa ba yung kaso. So whether you agree or not with GCQ, hindi na po yun yung point. Ang importante, mag-exercise tayo lahat ng caution, mag-ingat po tayo, gawin natin lahat ng safety and health protocols natin. So, pupunta po tayo dun sa pangalawang topic, yung essential travel. Tungkol pa rin naman po ito sa GCQ. Muli po, pinapaalala natin lahat ng Pasigueño, lahat ng nanonood dito, na essential travel pa rin po ang kaisa-isang dahilan kung bakit pwede tayo lumabas ng bahay. Marami kasing nagtatanong, o minsan may nagtatanong tungkol sa curfew. Pero pareho pa rin po yung sagot ko mulat simula. Hindi importante yung curfew kasi dapat 24 hours na sa bahay lang po tayo.
Pwera na lang kung papasok kayong trabaho o bibili kayo ng mga essential goods. Katulad nga ng pagkain o pupunta sa ospital, may emergency. Essential travel lang po yung pinapayagan. So, huwag na po natin tanungin kung anong oras ba. Hindi po importante. Importante, if you can, stay at home. Kung may pagkain pa po sa bahay, stay at home. Kung hindi po kailangan magtrabaho, stay at home. So, lalabas ka lang. Huwag kailangan pumunta sa trabaho para sa mga essential travel natin. Okay, so, pasensya na. Paulit-ulit natin sinasabi. Pero, kailangan po tandaan natin. Enforcement natin, tuloy-tuloy po. Ito po yung lagi kong sinasabi. 800,000 pasigyan nyo. Baka nga 900,000 na ang pasigyan nyo. Hindi naman kaya talaga bantayan isa-isa mga tao eh. Pero kung magiging matigas ang ulo natin, maaaring talagang kailangan magstrikto sa ibang lugar. May request po yung sa barangay pinagbuhatan. Halimbawa, may ilan hoa. Hindi naman po yung buong barangay, pero stricter quarantine dun sa ilan hoa na nakikita ng barangay na hindi masyadong sumusunod yung mga tao sa quarantine. Tumatambay sa labas, na malayo sa bahay, nag-iikot-ikot, hindi yung paglabas, hindi lang yung para bumili ng essential goods. So, ano yung recommendation ng barangay din? Ano yung recommendation ng peace and order offices natin? Base sa nakikita natin, we will act accordingly. Thankfully, konti lang yung mga lugar na ganoon. Pero sa mga lugar po na talagang kailangan gawin yun, kailangan magstricto, hindi porket GCQ ay okay na lahat at pwede na lumabas ng bahay. Muli po, ang pinakamalaking pagkakaiba lang dito ay dinadamihan lang yung pwede nang bumalik sa trabaho. Dinadamihan lang ng IATF o dinamihan lang nila yung pwede na mag-operate ng mga negosyo. So, yun po yung main difference. Tapos yung mamaya, i-discuss natin yung sa transportasyon. Pero yung basic rules, stay at home. Maliban sa essential travel, ganun pa rin po yun. Hindi po nagbabago yun. So, yung pangatlo ho, pagdating po sa transportasyon, ito ho, transportasyon, ano ba yung mga pinapayagan, hindi pinapayagan, yung private car, pwede po yun. Manatili lang po yung social distancing sa loob ng private car. Ibig po sabihin, more or less, ano, dapat nasa tabi ka ng bintana. So, more or less, ibig po sabihin, 2 passengers per row. Generally speaking, ganun po yung mga design ng sasakyan. Ano? So, kung sedan, halimbawa, Honda Civic, may driver, may front passenger, tapos dalawa sa likod. Dalawa sa back row, dun sa side ng bintana. So, 4 po yung pwede. Kung van naman po yan, na kunyari, high ace, per row, pwede pong dalawa. Dun na lang po sa tabi ng mga bintana o ng pintuan, umupo. Tricycle, may approval na po tayo sa DILG, mula pa naman nung MECQ. Pinapayagan pong bumiyahe yung mga tricycle. Nagpapasalamat ako sa mga TODA natin dahil halos 100% yung compliance natin. May special coding silang ginagawa. Ano? So, kung ikaw po ay isang TODA, makipag-ugnayan po kayo sa mga TODA, makipag-ugnayan po kayo sa mga TODA officers at sa mga at sa TORO natin. Pero alam na po nila yun. Alam na po nila yun. So, ganun pa rin. Yung special coding natin na kalahati lang ang pwede bumiyahe sa mga tricycle natin. And then, special trip lang po. Isang pasahero lang sa isang tricycle ang pwede. Ganun pa rin po. Ano? So, hindi po nagbabago yan. Ang bago po dito sa GCQ, ay pinapayagan na ho yung mga TNVS katulad ng Grab o yung Grab. And then, yung mga taxi, pwede na pong bumiyahe. Provided, same. Yung sakay nila, same rules apply dun sa private car. Dapat dun ka sa tabi ng bintana o pintuan. So, ibig sabihin, ordinaryong taxi, 3 po yung pasahero. So, isang driver, 3 yung pasahero, 4 yung nakasakay sa taxi. Ganun din sa TNVS, sa mga Grab. Ganun din po. The same rules apply, ano. Ano pa ba? Yung marami pong
Marami po ang nagtatanong sa mga motor. Agree naman po ako na kapag 'di ba, sa isang bahay lang naman kayo umuuwi, bakit hindi? Pero sa ngayon, hindi pa po siya pwede. Hindi pa siya pinapayagan. Nagsulat na rin tayo sa DILG asking for clarification. Kung sabihin naman po nila na okay na, pwede na mag-issue ng special ID ang Pasig, gagawin po natin 'yan pag nakuha po natin yung approval. Sa ngayon, wala pa po, bawal pa po ang backride. Okay, so nililinaw po natin, pwede magmotor, pwedeng sumakay sa motor, pero sa ngayon, hindi pa po pwede yung backride. Pasensya na po. Pagka pumayag ang DILG, ang National na Pamahalaan, papayagan din naman po natin dito sa Pasig. Sa ngayon, hindi pa po pwede ang backride. Ang sinasabi kasing dahilan, at naiintindihan ko po yung dahilan nila bakit ayaw pa ayaw pang pumayag ng backride no ng mga iba, no. Kasi ang napakahirap pong bantayan. Kahit sabihin mo mag-i-issue ng special ID yung city kapag kasi kamag-anak o sa isang bahay umuwi, mag-asawa, payagan natin. Ang problema, ang hirap i-enforce. Tapos sa mga checkpoint, kung ano-anong palusot ang nakikita natin. So yun lang din po, ano, kailangan balansehin natin. Pero titingnan natin, muli po, kung may approval naman tayo sa national, papayagan naman natin, mag-i-implement lang tayo ng special ID for back riding. So hintayin nyo na lang po yung announcement tungkol doon. Mga shuttle services, pinapayagan po yung mga kumpanya na mag-charter ng shuttle services. Tandaan po ng mga kumpanya, ng mga negosyo, ng mga business sa Pasig, kailangan nyo pong siguraduhin na yung mga empleyado ninyo ay may masasakyan papuntang trabaho. Huwag nyo po silang hayaan na bahala kayo sa buhay ninyo, basta ito, magtrabaho kayo. Hindi po. Kailangan po mag-provide kayo kung may available naman na transportation. Halimbawa, yung mga libreng sakay ng Pasig. Kung may available naman po dun sa place of work hanggang sa bahay nila and vice versa, edi okay na po yun. Pero kung talagang lugar ninyo medyo walang masasakyan papunta doon, papunta sa trabaho at pauwi, kailangan mag-provide po kayo. So huwag niyo hayaan yung mga empleyado ninyo na walang masasakyan, no? Maglalakad ng ilang kilometro. Bigyan niyo po sila ng transportasyon. So pinapayagan po yung mga shuttle services, basta 50%, hanggang 50% lang po ng kapasidad ang pwede. Bisikleta, yan, maganda po bisikleta, mapakaganda ng social distancing sa bisikleta. We're encouraging everyone to bike. In fact, dito sa mga, kahit sa mga frontliners natin, medyo marami din tayong napahiram ng bike ngayong quarantine. Sana hanggang matapos yung quarantine, pagpatuloy nila yung habit na pagbike to work, bike to and from work. Kasama na to sa new normal natin. And kami naman sa lokal na pamahalaan ng Pasig, sama yung Pasig Transport, ang departamento natin yan dito sa LGU, we're trying to promote yung bicycle riding. Ayun, may nagtatanong, pwede ba mag-back ride sa bisikleta? Wag na po, delikado po yun. Okay, so yan, shuttle services, taxis, TNVS, tricycles, bisikleta, motor, ayan po. Yung libreng sakay natin, pagpapatuloy natin, pwede kayong mag-download ng sakay.ph app. So sa ano ba yung Google Play or sa Play Store or sa Apple Store, pwede nyo pong i-download yan. Libre naman po yan, libreng sakay.ph. May kita nyo po kung saan yung mga bus natin, yung mga sasakyan na, ng libreng sakay, para maiplano nyo po yung oras ninyo, maplano nyo po yung pagpasok ninyo, gamit po yung libreng sakay app. Sa mga empleyado natin, baka may mga empleyadong nanonood, dati kasi may employees only shuttle. Huwag po sana kayong magalit o magtampo kung pinapayagan din natin yung ibang tao na sumakay sa mga libreng sakay natin, dahil lahat naman tayo apektado dito, ano. So, you know, libreng sakay, tuloy-tuloy pa rin po yan.
Okay. Ayon sa IATF guidelines, yung minor de edad at senior pwede lang lumabas pag essential travel. Kunwari pupunta sa, o ano ba yung counted doon as essential travel for minors and senior citizens? Pupuntang health center, ospital, ayun ho. Or wala talagang ibang bibili. Or wala, kunwari bibili ng pagkain, wala talagang ibang pwedeng pag-utusan, wala talagang ibang pwedeng pumunta sa tindahan. May konsiderasyon naman po tayo doon. Kunyari po, tatlong senior sa isang bahay, pinapayagan naman po natin na yung isa sa kanila lumabas para bumili ng pagkain. Na nagiging practical lang din tayo. Pero hangga't maaari, lalo na po kung may kasama po kayong senior o minor de edad sa bahay ninyo, huwag niyo na po silang iba, unless yung konting exercise siguro, pinapayagan na rin naman yung exercise sa labas, basta ma-exercise yung tamang social distancing the whole time. Pero kung may, again, kung may minor de edad o senior kayong kasama sa bahay, kayo na po yung lumabas. Huwag na, yun na pong hayaan na yung minor de edad o senior pa yung lalabas para bumili. Let's be safe. Okay, so yan sa transportasyon. Yung pagbiyahe papuntang probinsya, depende po sa dahilan. Okay, so general rule, bawal po. Pero kung yung naipit dito, let's say mga construction worker naipit dito, kaya gusto na umuwi ng probinsya, tumawag na lang po kayo sa hotline natin para ma-assist po. Again, depende sa dahilan, a-actionan po natin yan. Yung jeep, hindi pa po pinapayagan ng national or IATF. Okay, yung mga bike lanes, opo, inaayos po natin. May mga pop-up bike lanes tayo. May mga long-term plan din po tayo sa mga bike lane. Yung iba, medyo na-delay dahil dito sa COVID-19. Actually, marami sa mga programa natin na-delay talaga dahil sa COVID-19. Ganun din naman, pati national government, hanggang barangay at ibang LGU, ganun din naman po talaga. Na wala naman pong may gusto ng quarantine na ito. Kailangan lang talaga natin gawin ito. Pero isa sa mga action natin, yung pop-up bike lanes. Again, we're promoting bicycle riding and other alternative forms of transportation dahil alam po natin kung gaano ka-traffic dito sa Pasig. Alam po natin na 90% ng traffic na yan ay galing sa private cars. Pero minority sila nung sumasakay, pero sila po yung nagpapatraffic. Ganun po, kasama po ako dyan. Okay, mga private cars, yan po talaga. So, kailangan natin mag-provide ng mga alternatibong transportasyon kasama yung bike riding. Ngayon, quarantine, alam nyo, napatunayan natin na yung bike riding pwede dito sa Pilipinas kahit mainit. Yung mga ibang staff ko, mga staff namin dito, nagbabike to work, hindi naman po sila masyadong mabaho. Kahit pinapawisan sila ng konti, inaamoy ko sila, mababango pa naman. Okay naman, bike riding works kahit sa may init na lugar. Ayan po. Pagdating naman po sa tag-ulan, actually sila nagsasabi sa akin, kahit umuulan, kung ikaw ay biker, okay lang daw. At meron naman daw raincoat at mga protective equipment. Ano. So, talagang pinapromote natin yung biking. Makakatulong yan, pati yung mga ibang, hindi lang biking, ano, pero lahat ng alternatibong sasakyan. And public transportation in general. Dahil ito po yung magiging long-term solution para mabawasan po yung traffic sa ating lungsod. Okay, so again, wala pang jeep. Wala pa pong jeep. Hindi pa po pinapayagan ng IATF. So yan lang po. Tricycles, taxis, TNVS, shuttle services, private cars, may social distancing dapat, 2 per row, bisikleta, motor, wala pa po munang bike ride, hindi pa tayo pinapayagan. Update ko kayo within the week kung ma-approve po yung proposal natin para sa bike riding. Okay, last po, huling topic po natin sa FB Live na ito, yung Pasig Supplemental SAP. Inaabangan po ng marami sa ating mga mamamayang Pasigenyo. Ngayon po, itong nakarang mga araw, ano, lalo na nung Huwebes, Biyernes, Sabado, medyo nagkaroon tayo ng mga adjustment sa Pasig Supplemental SAP. Bakit po? Ano po yung adjustment na ginawa natin? Gusto po nating mapabilis yung Pasig Supplemental SAP. Ngayon ho,
Ito po yung dahilan bakit bumabagal ng konti. At bakit naging mabagal nung nakaraang mga linggo, unang mga linggo. Ano? Kailangan po kasi natin mag-house-to-house validation. Nung una po, sinusundan natin yung master list ng Pamaskong Handog, hindi po nagiging 100% in order dun sa mga kung paano po magkakatabi yung mga bahay. No? Yung iba, medyo nagtataka, ba't ganun? May nalalaktawan, may nalalagpasan. Nag-adjust po kami para mapabilis na rin po. Ngayon po, dire-diretso na tayo. No? Nagbabahay-bahay na tayo. Sinubukan natin sa Barangay Santolan at nakita natin, mas mabilis po talaga na magbabahay-bahay pa rin sa mga validation, pero yung sa payout, dire-diretso na ho sa isang payout center na malapit sa mga bahay ninyo. Napabilis po natin by more than 5 times, sa totoo lang. More than 5 times ang bilis ngayon. So, mas mabilis nang umuusad yung Pasig Supplemental SAP. Nasa more than 20% na naman tayo, siguro mga 30% na rin, ano, or almost 30%. We expect with the new changes that we made Thursday, Friday, Saturday, bibilis na po yung Pasig Supplemental SAP. So, maraming salamat po sa mga nagpapakita ng pasensya, yung sa mga umuunawa. Maraming salamat po sa pag-unawa at pag-intindi ninyo. Hindi po talaga madali. Hindi naman tayo nagkaroon ng ilang buwan para mag-prepare. Handaan po natin yung kailangan natin bigyan ng ayuda na hindi po nabigyan ng National SAP or DSWD SAP. Nasa 150,000 families po yan. Iba kung sino po sa inyo, baka may iba po sa inyo nakapag-organize ng mga proyekto. Hindi po madali mag-organize ng isang proyekto na ang benepisyaryo mo ay 150,000 people. Pero with that said, masaya naman po ako sa progreso natin. Again, mapunta na tayo dun sa 30% mark. At ang pinakamaganda dito, ang pinakamagandang balita ko po para sa inyo, mula nung Webes, Biyernes hanggang kahapon, Sabado, bumilis na po yung pagbibigay natin. Medyo gamay na rin ng mga team leaders natin, pati ng mga pagador natin. Tapos may mga in-adjust nga tayo sa sistema, magkakaroon nga lang ng payout center para dire-diretso po yung pagbibigay. So may validation pa rin. Kung wala sanang validation, napakabilis lang po nito, sa totoo lang. Kasi dun po tumatagal, kasi kailangan po namin magbahay-bahay para tingnan kung ilan talaga yung pamilya dun sa isang bahay kung sa inyong mga tahanan. Marami kasing marami talagang sumusubok, ano? Marami pa rin talagang loko-loko. Siguro minority, ibig sabihin sa 100 tao, 99 honest eh. Pero meron diyang isa na sinisira ang sistema para sa lahat ng tao. Ano yung ibig sabihin? Ito po yung mga nakakuha na nung National or DSWD, pero pag i-declare sa form, sasabihin nila hindi pa sila nakakuha. May mga nahuli na tayo, ha? Yung iba sa inyo, pupuntahan ko. Yung pa lang sinasabi ko na. Yung ibang lalakas pa ng loob. Yung sa kalawaan, alam nyo na kung sino kayo, pupuntahan ko kayo. Dahil manluloko kayo. Dinideclare nyo pa na hindi kayo nakakuha sa DSW National SAP. Tandaan nyo, pag nakakuha kayo ng hindi para sa inyo, mayroong ibang nawawalan. Sana makonsensya kayo, pero kung hindi kayo madaan sa konsensya, di ipapakulong namin kayo. Para magtanda po kayo. At para fair tayo sa lahat. Kami, nagpapakahirap kami, mga team leader natin, sa init ng araw, sa gitna ng ulan, nag-iikot po. Tapos yung mga kababayan nating nangangailangan, inaabangan po itong Pasig Supplemental SAP. Tapos may gana pang manloko yung iba. Kaya po tumatagal, kasi kailangan po natin i-validate, nagbabahay-bahay po tayo. Abangan po ninyo yung mga pupuntahan ko. Yung mga nagbabalak pa lang, huwag nyo na gawin. Makatakas man ng isa o dalawa, meron din tayong mahuhuli. So, again, sa 100 tao, isa o dalawa lang naman yun. Pero dahil sa kanila, na tumatagal yung proseso. But rest assured, we will do our best. Mapuntahan po lahat ng mga bahay sa Pasig. Mavalidate po natin na mas mabilis. Nung una po,
ang isang team, baka mga, let's say, 200 or 300 lang yung nabivalidate. Ngayon, nasa 1,000 na. So, ibig sabihin, bumilis po talaga yung sistema. By this June, sigurado po, mabibigyan po natin ng bawat pamilya Pasigueño ng supplemental SAP na 8,000 piso. Yan po. So, yun po ang update ko sa supplemental SAP. This June, mabibigyan na po 99%. Okay, tapos yung mga hindi po nabigyan o hindi mabibigyan, bukas naman po kami lagi for feedback. Again, bukas po kami for feedback, pero sana maintindihan din po kung ba't hindi po ganun kadali ito. Huwag po magalit kaagad pag hindi po nabigyan o may problema po sa sistema. Ginagawa naman po namin ng lahat ng makakaya para maging mas maayos po at mas mabilis yung pamamahagi ng Pasig Supplemental SAP. So, ngayon po, ayun po yung mga main updates po natin. Sana ay na liunagan tayo lahat. Kung may mga katanungan po, pwede po mag-message sa ating PIO page. So, konting paalala po, yung liquor ban, pwede na pong bumili sa mga tindahan ng alak. Pero huwag nyo naman po imbitahin yung buong barangay sa mga bahay ninyo. Kayo-kayo na lang, kung sino yung nasa loob ng bahay, sino yung mga pamilya na lang muna. Huwag na muna mag-invite ng mga kaibigan. Eh, para naman sa safety natin ito, hindi po dahil gusto natin maging corny o ano, pero kalusugan po, kalusugan higit sa lahat. Buhay muna, pag-usapan natin, buhay muna. Okay, so mass gatherings, bawal pa rin po. Okay. Meron pa bang mga common questions, Ewin? Para bago tayo magpaalam sa mga viewers natin, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Saan may kita yung mga ruta ng libreng sakay? Sa Pasig Transport Facebook account or sakay.ph na app. Magbabasa-basa lang ako ng comments. Tapos na po tayo. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat kay Miss Jocelyn. Ano po yung tanong nyo? Naku, nawala yung comments. Sorry, hindi ko nabasa. Pero again, per family po yung distribution natin. May mga guidelines tayo kasi siyempre kung bawat tao pwede sabihin, ito yung guidelines ko, ito yung definition ko ng pamilya, hindi magkakagulo po tayo nun. Pero gusto natin mabigyan ng bawat pamilya. Yung mga nasa condominium, yung mga administrator ninyo ang dapat makipag-coordinate sa amin para magbigay sila ng verified list. And then susubukan po natin yung electronic payout para mas mabilis ho dun sa mga condominium at ibang subdivision na may admin na pwedeng sila na po yung mag-certify. Okay, sila po yung mag-certify kung sino ba yung mga pamilyang nakatira sa mga condominium o subdivision na yun. Salamat kay Sir William. God bless po. Opo, yes. So again, sa mga 30%, marami pa po tayong hindi napupuntahan sa Pasig Supplemental SAP. Pero huwag mag-alala, tuloy-tuloy kami nagtatrabaho. Lunes hanggang Linggo, nagtatrabaho po kami. Hanggang gabi may nagtatrabaho dito para lang po mapabilis yung supplemental SAP. Hindi po madali, pero ginagawa natin ng lahat ng makakaya o higit pa sa ating makakaya. Thank you kay Ma'am Sonia, Ma'am Maricel, maraming salamat po. Okay. So, yung mga iba, nakikita ko pa ulit-ulit yung tanong tungkol po sa essential travel. Ano? So, alam na po natin, dapat by now, alam na po natin ano ibig sabihin ng essential travel, papunta sa trabaho na allowed ng IATF, pauwi ng bahay, bibili ng pagkain, essential goods katulad ng gamot,
hospital, health center, ano pa ba? Yun lang halos. O emergencies. So yun lang po. So, maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Sana po ay nariwanagan tayo sa mga bagay-bagay ngayong panahon ng GCQ. Ganun pa rin po yung mga paalala natin. Tuloy-tuloy pa rin po tayo nagtatrabaho para sa kaligtasan at kalusugan ng bawat isang Pasigueño. Pero kailangan din po ng kooperasyon ninyo. Lalo na po sa general community quarantine na nagluluwag tayo ng konti, inaasahan po ng pamahalaan na gagawin din natin yung parte natin na lahat tayo may responsibilidad. Stay at home hanggat kaya, hanggat maaari. Kung hindi kailangan lumabas ng bahay, stay at home, you will save lives. Yung pag-stay home mo ng isang beses, baka 100 tao ang hindi nagka-COVID dahil sa ginawa mong stay at home. Stay at home, kung kailangan talagang lumabas dahil may trabaho o kailangan bumili ng pagkain galing ospital, yung proper hygiene, hugas ng kamay, dapat nakamask tayo. Basta wala tayo sa loob ng bahay at may mga ibang tao, dapat nakamask tayo. Tapos yung social distancing, ganun pa rin po. Social distancing, napaka-importante. So, yun po. Konting announcements lang po at paglilinaw mula sa akin. Mag-ingat po tayo parati. God bless you. Stay safe. Stay at home. Let's exercise the proper health protocols. Sana po ay matapos na itong quarantine, pero kasalalayan kung ano, kung magko-cooperate po tayong lahat. Umaasa po kami sa tulong at kooperasyon ng bawat isang mamamayang Pasigueño. God bless. Paalam po. Thank you.